By the way, meron ba sa inyong gumagawa nito pag bumibili kayo ng bagong sneaker na sobrang gustong-gusto ninyo? Ay, panalo. What is up YouTube? Carlo here. Welcome to the vlog. This is the channel where we talk about sneakers and tech. And for this episode, I really want to do it in Tagalog, in Filipino. So to those who are my viewers who don't understand Tagalog, I apologize. Please do just check out all the other videos that they've done, or I will do an English version of this coming soon. So guys, eto na, ang pinaka-iniintay na unboxing, isa sa mga pinakamahal na sneakers na binili ko. Eto na, ang off-white Nike Air Presto. Kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, subscribe na po kayo dahil the moment we hit 30,000 subscribers, we're giving away a Yeezy Zebra courtesy of our sponsor, Shoes Freak PH, as well as an Epic React Flyknit from Nike. Guys, subscribe na, follow na sa IG. Nangyari na ba sa inyo yung may nabili kayong sapatos, tapos nandun pa siya sa box, pero ayaw niyong isuot. So nabuksan niyo yung sapatos, nalabas niyo na, pero ayaw niyo lang isuot kasi natatakot kayo baka madumihan, masira, or alam mo yun, talagang mabugbog lang at mawasak siya through time. Ngayon, nangyari na sa akin yung 3 times. Ngayon, hindi to flexing hindi ako nagyayabang. Kunikwento ko lang talaga kung ano yung nangyari. 3 times na yung nangyari sa akin. First was yung nakuha ko tong Yeezy na to, orig to baka naisip yung peke. This is the Yeezy Oxford Tans. Siyempre, sobrang ganda niya. And ito yung actually nagpa-sneakerhead sa akin kasi nakita ko sa auto ni Kanye. Nakita ko yung style and sobrang love ko kasi yung color na brown tsaka yung Oxford. Yung gantong kulay tsaka yung suede. So, first time ko to nakita kahit hindi pa ako sneakerhead, talagang na-intriga ako at gusto kong bumili. Hindi ko pa alam kung ano yung boost or whatever. Nakita ko lang yung kulay, nakita ko lang yung design. Talagang sabi ko, wow, ang ganda. Ngayon, nung unang beses ko to nakuha dahil sobrang mahal ko siya nabili. Resale value, di ba? As in, talagang nanginginig pa yung kamay ko nung linalabas ko sa box. Tapos every time isosot ko siya, kabado ako baka madumihan. So ito yon sa mga pinakaunang sneakers. Yung pangalawang sneakers na nangyari sa akin yun, isa pang Yeezy. Ito naman yung pangalawa kong Yeezy na sobrang paborito sa koleksyon ko. Ito yung Pirate Black. So again guys, orig to, binili ko to resale. Sobrang mahal, as in talagang ouch. So ito naman, again, all black, sobrang swabe, sobrang ganda isuot. And same, dahil sobrang mahal niya, tsaka sobrang rare, kabado ko nung inaalis ko siya sa box. Talaga parang, oh! Tapos every time nadudumihan siya, or nagkakaroon ng konting chipping dito sa side, talaga nasa-stress ako. Parang, ay, wawa naman ako, mga gano'n. So, long story short, kabado ako dito. But now, dahil gamit na sila, I really don't care. I wear them when I want to. I wear them thoroughly, I abuse them a lot. At pag nadudumihan, dinadala ko na lang sa Repent Manila or papalinis ko na, or lilisin ko na lang dito sa bahay. Yung third sneaker na nangyari sa akin yon is ito. Ito yung Sean Wotherspoon Nike Air Max 97-1. Pero hindi ganun kasama yung loob ko nung sinuot ko to. Kasi nakuha ko to ng retail. Nakuha ko siya sa Seoul Academy sa Fort. Yung binenta nila to dito sa Pilipinas. So, ang mga 8,000 something pesos. Pansin nyo, hindi ko na sinabi yung presyo ng dalawang Yeezy. Huwag nyo nang alamin. Ayoko na rin maalala eh. Okay na yun. Let's forget the past. Leave the past where it belongs, in the past. So anyway, so ito na yung Sean Wotherspoon 97-1. Pero sa sobrang ganda lang talaga niya, ayoko lang siya na nabubugbog. Pero ginagamit ko pa rin siya na madalas. Ang hirap lang talaga isuot ngayon kasi tag-ulan ngayon dito sa Manila, no? But anyway, so yeah, this is the third sneaker na nangyari sa akin yon. Ngayon, tong tatlong sneaker na to, yun yung naramdaman ko at may madadagdag na ngayon na pang-apat. Yung pang-apat na sticker is itong tinatawag nating off-white collaboration with Nike Air Presto in triple black. Ngayon, this is actually yung pinaka-una kong off-white na unbox dito para sa inyo. And it's so special and it's so exciting kasi I've always wanted a pair. Sinalihan ko lahat ng mga raffle, lalo na yung Jordan 1 off-white sa Titan. Talo naman. Hirap na hirap. Yung pinaka-gusto ko talaga na off-white, yung Jordan red and white Pero sobrang mahal, 100-something thousand na siya So talagang kahit anong isipin ko, hindi ko talaga ma-justify yung presyo na yun. So buksan natin. And as makita ninyo, color brown yung box niya, nakalagay Nike swoosh. Dito sa gilid, nakalagay Nike Air Presto, the 10. Tapos may pangalan ko pa, Carlo Ople. Oh, by the way, kung nagtataka kayo kung saan ko kinukuha yung mga sneakers na ganito for resale, dalawa lang naman yan kung IG seller, isa lang pinagkakatiwalaan ko, Shoe Freak PH. Siya guys yung nag-sponsor ng Yeezy Zebra natin na raffle. So sobrang bait ni Lloyd, sobrang daling kausap. Hindi siya mura, medyo mahal nga minsan, Lloyd. Mura, bigyan mo naman discount. Pero
sobrang daling kausap at sobrang pwedeng pagkatiwalaan. Kaya again, sa kanya ako kumukuha ng mga mamahaling sneakers. Second, pag below 10,000, usually ang ginagawa ko, bumibili ako sa StockX. Okay? So yun yung two usual sources ko of rare sneakers. Ngayon, kung bubuksan natin yung box, ang una natin makikita is yung off-white. Wow naman, may Supreme pa na sticker, friend. Social, Supreme box logo. But anyway, tas ito, makita natin yung resibo. Nabili siya sa Undefeated, Santa Monica, California. You have the receipt here. And yung wrapper na makikita natin is a mix of off-white, yung logo ni Virgil Abloh, tsaka yung swoosh ng Nike. Tas, ayun, ang ganda niya talaga, friend. As in talagang, hi, nakaka-inlove. Sobrang ganda niya. As in talagang, alam mo, ako, hindi na to yung dahil lang hype siya. Pero sobrang bilib talaga ako sa design. As in, kaya ako to sobrang gusto kasi mix siya ng lahat ng gusto ko sa sapatos eh. Ang angas niya, ang komportable niya tingnan. Tapos medyo mahal pa siya at rare siya. So talagang sobrang panalo lang talaga. As in, OMG. Medyo chunky pa siya eh. Mahilig nga ako sa chunky sneakers. So guys, ito na yan. Ito na ang Nike Presto Off-White. Wow, sobrang ganda talaga. Ito na naman yung feeling ko eh. As in, alam mo yung gusto ko siya isuot para makagawa ako ng on-feet video para sa inyo. Pero ayoko eh. One, ang mahal niya. Ayoko siya mabugbog. Pero then again, di naman ito magmamahal. I doubt this will go up in value kasi medyo nag-stabilize na yung presyo niya eh. Pero ang sarap lang talaga niya tingnan ng maganda. As in, sobra. Ito yung mga para sa akin siguro balang araw ang gagawa ko. Kung magtatayo ako ng bagong bahay or condo, maglalagay ako isang section doon na public viewing. Mga sneakers lang na pristine condition, tas displayed lang talaga as art. Siguro ito yung isa sa mga ilalagay ko doon. Siguro yung mga nanonood na hindi sneakerhead, sobrang nawiwirdohan na sa akin, no? Pero ganun talaga buhay, friends. To each his own. By the way, meron ba sa inyo gumagawa nito pag bumibili kayo ng bagong sneaker na sobrang gustong-gusto ninyo? Ay! Panalo. So Carlo, how do I afford sneakers like off-white, lalo na kung resale value siya? Paano ako makakabili ng ganito kung 50 mil or whatever man yung presyo ng mga ganito? Diyan papasok yung lesson natin for today. So, ang kailangan nyo intindihin tatlong bagay. Number one, financial responsibility or financial IQ. Number 2, delayed gratification. At number 3, sobrang importante din ito is working hard. So isa-isahin natin yung tatlong yon. Unahin natin yung financial education. Wag na wag po kayo bibili ng gantong sapatos kung baon kayo sa utang. Wag na wag po kayo bibili ng gantong sapatos kung nagugutom kayo at marami kayong pinapakain. Wag na wag kayo bibili ng gantong sapatos kung ikakasama lang ng buhay ninyo. Linawin ko yun na walang punto bumili ng sapatos na ganito kung hindi nyo naman talaga muna pa-afford. At talagang kung ibabaon nyo lang sa utang, kung talagang, alam mo yung pagiging addict na yung kinalalabasan, wag guys, resist, don't. You don't need it kasi hindi naman to magdadagdag ng value sa buhay mo. At number 2, sabihin natin mag-appreciate yung value nito, hindi naman ganun kalaki. Sabihin natin konti-konti lang itataas niyan. So hindi mo naman ikakayaman kung ibebenta mo ulit to unless yun talaga yung trabaho mo. So, pag sinabi kong financial IQ or education, siguraduhin mo muna, number 1, wala kang utang. O, alam mo, bayaran mo muna lahat ng mga may utang ka. Kasi tingnan natin, o sabihin natin may utang ka sa maraming tao, ha? Pagkatapos papakita ka sa kanila, naka-off-white ka na Presto na legit. Eh kung di ka ba naman batukan nun, ang laki-laki ng utang mo sa tao, tapos pa off-white ka, inutang mo, pumunta dito, wow, anong nangyari sa'yo, di ba? So, una-una sa lahat, siguraduhin mo wala kang utang. Number 2, siguraduhin mo may savings ka. Ano ibig sabihin ng may savings ka? Computein mo kung magkano yung sabihin natin ginagastos mo buwan-buwan, yung pag-commute, electricity bill, whatever that amount is, your monthly expense, multiply mo by 6. Yun ang emergency fund mo. Pag may emergency fund ka of 6 months worth, pwede mo na gamitin yung pera mo for investments, for buying crazy stuff like this one or whatever it is that you guys want. Pero importante yung emergency fund. Kung wala ka nung 6 months na fund na yon at may mangyaring masama, patay ka, friend. So siguraduhin mo muna na meron ka nung 6 months emergency fund, wala kang utang, bago man lang isipin na bumili ng mga gantong lintek, na sapatos na ganito, okay? Linawin ko yun, ha? Financial education is very, very important. Number 2, delayed gratification. Kung gusto mo makabili ng ganitong kamahal na sapatos, alam mo isang magandang tip, tumigil ka na kasi kakabili ng mga nasa 8,000. Yung mga maliliit na bagay, 7,000, 6,000, 5,000, 4,000, kasi that all adds up. So instead of buying, sabihin natin, lahat ng Jordan 1 na lumabas, lahat ng mga Pro Fear, lahat ng mga Ultra Boost, lahat ng mga kung ano pa, itigil mo na yan. Save the money, build up the fund. Build up until meron ka ng 50,000 para pag lumabas to, kung manalo ka sa retail, edi win. Kung hindi ka manalo sa retail, edi may pambili ka. Diba? So, yun yung sikreto dyan. Tigil muna sa kakabili. Hinay-hinay lang.
Kasi yung sikreto naman yan is hindi mo naman kailangan lahat eh. And ang totoo lang yan, pag bilhin mo ang sapatos at suotin mo yan, malamang sa malamang babagsak ang presyo niyan. So yung sinasabi mo sa sarili mo na, pwede ko naman ibenta ulit pagkatapos, nalulugi ka eh. Ano wisdom dun? Wala, di ba? So, ang importante, pag bibili tayo ng sapatos na mahal, pag-ipunan natin, pagtrabahuhan natin, delayed gratification, huwag ka munang bumili. Tiisin mo muna, mag-ipon ka. At yung pangatlong gusto ko pag-usapan is working hard. Ano po ibig sabihin ko nun? Kailangan mo magtrabaho more para kumita more. Kasi ang tinuturo lang sa atin madalas, mag-ipon at mag-ipon at mag-ipon. Hindi po tayo tinuturuan ng maraming tao na kumita, nadagdagan mo yung kita mo. Importante din yung palakihin yung source of money mo. So, dyan tayo kailangan matuto mag-hustle, mag-grind, rumakit, maghanap ng kahit ano parang pwedeng pagkakitaan. Kung kailangan mo magbenta ng longganisa, kung kailangan mo mag-online, alam mo yun, racketing, online selling, ano yung pwede mong gawin para dumagdag yung kita mo, para lumaki yung income mo na pumapasok sa mga, alam mo yun, sa accounts ninyo. So, making more money is just as important, or actually sometimes can even be more important than saving money. Saving money, ang importante po dyan is not the act of actually saving the penny or the peso. The importante doon is the discipline of saving. Pero yung pinaka-importante para sa akin, once nakuha nyo na yung discipline of saving, is really finding ways to generate bigger and more income. That's where hard work comes in. So again, ulitin ko, 3 bagay na sobrang importante para bago ka pa mag-isip bumili ng mga ganito. Number 1, financial education. Number 2, being able to delay your gratification. And number 3, working hard so that you can generate more income streams. Yan na po. That's it. And kung tinatanong nyo ako kung mag-on fit ako nito, hindi. Wag muna. Enjoyin ko muna siya na naka-box dahil sobrang pinaghirapan ko bilhin to. Ang dami kong binenta sa carousel para ma-afford to. Sobrang happy lang ako nakasama na siya sa collection ko. That's it for now. I hope you guys are having a great week. Peace. God bless.